ko, ito na po yung kilay ko. Ayan, tingnan nyo guys. O diba, ang kinis. O diba guys, ang kinis na. Ito po talaga guys, subukan nyo po talaga ito guys. Promise, magustuhan nyo po tong wax na to guys. Sobrang ganda talaga. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako nag-wax ng aking kilay. Nakikita nyo po guys na wala po akong kilay ngayon kasi mag-wax po tayo. Ayan po guys, oh. Ayan, madami na po siyang tumubo. Ayan. Yung mga tubo na yan guys, yan yung iwa-wax natin. At saka, ang gagamitin po natin pang wax guys is ito. Ito ang kili wax. Ginagamit ko na to guys sa pag-wax sa aking kilikili. So, ang nakalagay kasi dito guys, kahit anong klaseng buhok na may buhok ka na pwede mong i-wax, so pwede po siyang gamitin. So, ngayon guys, gagamitin po natin to at mag-wax po tayo. At gagamit lang po tayo ng ito, mga papel. Bond paper to guys. Kinakat ko po ng ganito kalaki. Ayan, ganyan po siya kalaki. Kinakat ko siya kasi maliit lang kasi yung ano natin, buhok natin. Hindi katulad sa kilikili na kailangan mo talaga na malaki yung papel na gagamitin mo. So ngayon, ito, ganito lang kalaki. Ayan, nasa sayo yan kasi ganyanin mo lang siya, tapos ganyan. Sundan nyo lang yung buhok ng kilikili ninyo. So, ngayon guys, magsisimula na po tayo kung paano ako mag-wax. So, kung gusto nyo pong malaman guys, please keep on watching. So, ayun na guys, I'm back. Ito na po yun. Ito na po yung wax natin. At kukuha lang po tayo ng maliit. Parang ano kasi to guys eh. Sobrang maganda kasi ito guys para sa mga ano natin, sa mga buhok na gusto nating mawala talaga. Ito yung wax na pwede nyong gamitin. Na-order ko to guys sa Shopee. Siguro ano na to guys, malapit na to magwa 1 year sa akin na hindi ko pa naubos kasi ayan guys, maliit lang po yung kunin nyo guys. Ayan, tapos ilagay nyo po siya sa papel. Habang ano guys, nilalagay nyo po siya, wait po kayo ng ilang seconds lang guys. Tapos, pwede niyo na siyang ilagay. Guys, at kailangan nyo din mag-pattern. Ang gagamitin po nating color na pang pattern guys is brown. Dapat kasi yun guys, white, pero wala akong white. So, ito na lang brown ang gagamitin natin. Magpa-pattern lang po tayo guys, para maganda yung pagkabunot ng balahibo natin. Ito na guys may mirror ako dito. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Hindi ako nagkilay kasi ipapakita ko talaga sa inyo. Ilagay natin sa maliit na papel. Pag ganyan yung palagay guys, oh. And ganyan. Ganyan nyo lang siya ilagay. Tapos, hatakin nyo po siya paibaba. Ganyan. Yan, ganyan lang guys. Tapos, ilagay nyo kung saan yung parting buhok na meron. Dito. Unahin natin dito guys. Yan. Bunutin nyo siya. Yan guys, may natanggal. Hindi ko alam kung nakikita nyo kasi sobrang liit ng balahibo ang natatanggal. Actually guys, hindi talaga to siya madaling gawin. Hindi to katulad ng ibang mga pang sa kilay nila. So kailangan natin guys, kumuha ng isa kasi hindi po siya natatanggal. Maliit lang yung natanggal. So, kailangan natin kumuha ng isa pa. Yan. Kuha lang po tayo.
Yun, maliit lang talaga guys kasi kaya para matansya natin yung ano guys, buhok. Shape lang natin to. Ayan, lumikot na talaga siya. Lagay natin sa papel. Tapos ilagay natin sa may buhok talaga. Ayan. Dapat ano nyo lang guys, itulak-tulak nyo lang siya. Pag ganon. Para ano talaga, matanggal. Hindi kasi siya ano guys, masyadong natatanggal kasi nag-ano kasi ako. Tika guys, lagyan ko lang to ng ano guys, lagyan ko lang to ng powder guys para didikit talaga siya kasi ano, nag-eyeshadow kasi ako, baka yung mga powder, mga nandito pa, may natira pa, so kailangan ko lang talaga guys na ano, maglagay ng powder. Magkuha lang ako ng pulbos guys, ay balikan. Ito na po yung powder ko sa kamay ko at lagyan ko po siya. Lagyan mo lang siya guys, ayan. Gamitan nyo po siya ng cotton guys. Ilagay nyo, ano na, wala na. Wala na yung eyeshadow natin. Ano ba to? So, ayan. So, tapos na. Maganda na yun. Sure na ako nito. Tanggal talaga itong mga, ano to, mga buhok na to. Dump lang natin guys. Ganyanan nyo lang siya guys. Ayan. Ganyan lang. Tapos ganyan. O, diba? Ayan guys. Ayan guys. O, nakukuha siya. Hindi ko alam kung nakita nyo guys. Basta may nakukuha ko siya. Baliktarin naman natin. Ito kasing pang-wax na to guys. Sobrang maganda to guys. Ang wax na kasi ito guys. Sobrang maganda to guys. Sa ano guys? Sa mga buhok-buhok na gusto nyo talagang alisin. Sobrang maganda to. Yan. Hindi ko alam guys kung ano nakita nyo. Basta ano, may natanggal talaga siya. Kuha tayo ng iba guys. Ayan, nandito pa talaga yung mga eyeshadows ko. Ayan, paliit na yung papel natin guys ha. Ayan. Ayan guys. Alam nyo guys, maganda kasi ito guys, na ito yung gawin nyo guys, na i-wax nyo na lang yung mga buhok nyo sa kilay, kasi kaysa magbubunot kayo. Magbubunot kasi guys, masakit, at saka parang ano, lalaki yung mga balahibo nyo. Ayan guys, oh, ang daming nakukuha. Ayan guys. Hindi ko talaga alam guys, kung nakikita nyo, basta ano, may mga buhok-buhok talaga nito guys, oh, ayan. Ayan. May mga buhok talaga siyang natatanggal. Ayan, malapit na tayong matapos guys, sa isang kilay. Ayan. Ito kasi yung sinasabi nila guys, na tiis ganda talaga no? Ito, alam ko, nakita nyo na talaga to guys. Ayan. Kita ko talaga guys. Gusto ko talaga makita nyo. Ayan. O, diba no? May natatanggal na talaga. Wow, ang ganda na. Kasi guys, lahat kasi yung ano dito guys, lahat yung mga buhok nyo sa kilay na yung mga maliliit, matatanggal kasi niya guys. Walang kahirap-hirap tanggalin talaga. Kaya niya talaga yung ano, tanggalin. So kaya ano guys, naisipan ko talaga to na gawin at ipapakita sa inyo para may idea naman kayo, may idea kayo na ibang paraan na pwedeng gawin niyo sa kilay niyo. Na madali lang at saka makinis yung kilay niyo pagkatapos. Sobrang maganda siya, makinis, na wala na talaga siyang mga ano, mga kunting mga baby hair na natira. And guys, pasensyahan nyo na guys,
Nandyan kasi yung dalawa kong anak. Kaya lang, kailangan mo talaga ng patient dito. Para gumanda talaga yung kilay mo. So, ang labanan dito guys is patient lang talaga. Kaysa naman guys, magbunot pa kayo o babayad pa kayo. Pumunta pa kayo talaga ng salon. Na pwede naman talaga natin gawin lang sa bahay. Madali lang naman to eh. Ayan guys, di ba? Malinis na no, pero meron pa talagang guys, kunting kunting buhok. Kailangan pa talaga nating i-remove. Ayan. O, di ba malinis na guys sa isa? Di ba yung isa meron pa yan? Tapos ito wala na. Di ba? Maganda. Maganda tong gawin. Pero kailangan nyo lang talagang guys, pagtiisan talaga. Maganda tayo. Although, dapat naman talaga tayo magpaganda ng mga babae, no? Kahit may anak na tayo, may asawa tayo, hindi pa rin tayo magpapaya sa sarili natin. Pero sa mga ganitong bagay, gagastos ka lang nito pag guys, may malaki ka talagang extra at saka may naipon ka na talaga. So, pwede mo na yung bigyan yung sarili mo na magpaganda ka naman kahit papaano, di ba? Ako nga, dati pumunta nga ako ng parlor. Pero matagal na yun guys, sobrang tagal na. Kasi, kuripot kasi ako guys. Sobra akong kuripot na tao. So, hindi ako basta-basta guys, gagastos na hindi talaga kailangan, hindi talaga yun, importante. Hindi ako ganun, hindi ako gagastos. Hindi ako magpapalabas ng pera, kaya kahit ano na lang naisip kong gawin, yun na lang, ginagawa ko na lang siya. Katulad nito. O, ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, malinis na po siya guys. Sobrang malinis na po yung isa. At dito naman tayo sa kabila maglilinis. Ayan. Ayan, diba? Ayan guys, diba? May tumutubo talaga siya. O, ayan, kunin natin yan guys. Yan po yung iwawax natin. Ganun pa rin guys, ganun pa rin yung proseso natin. Ilagay natin sa mga maliliit na papel. Bond paper. So, ayan guys. Ayan, diba? Ang dami guys, no? Ayan guys, oh. Ayan, ayan. Ang dami talagang na yan guys, na nabunot, diba? Maganda talaga tong klase na wax na to guys, no? Sobra talaga ako nagandahan sa wax na to guys. Kaya, lagi ko talaga itong ginagamit every time na may ako, na magbubuno talaga ako. Ito talaga yung ginagamit ko guys. At o-order pa talaga ako nito guys. At dalawahin ko na para hindi na ako palaging mag-order. Kasi sayang kasi yung guys. Sayang yung shipping fee ko. Ayan, malapit na tayo guys. Ayan, kunti-kunti na lang. Mga dito na lang at saka dito. Maliit na lang. Sa ibabaw. Sa taas. Ayan. Tapos na kasi ako dito guys. So ayan, malinis na po siya. So, ibabaw kasi guys, wala akong masyadong buhok kasi hindi pa talaga siya tumubo. Kasi, kapag kasi guys, pag ito kasi yung gamitin mo na wax, kasi guys, hindi talaga sila madaling tutubo yung mga buhok mo. At saka kung tutubo man po sila, maliit lang at saka hindi makapal yung mga balahibo niya. So, ayan na, sobrang linis na, diba? Ayan, maganda po kasi talaga tong wax na to guys, promise. Subukan nyo po guys at para malaman nyo kung gaano po siya kaganda. Ayan, ito. At ayan guys, ipapakita ko po sa inyo mamaya guys. Ayusin ko po yung kilay ko at magkikilay po ako guys. At ipakita ko po sa inyo guys kung gaano po siya Ipapakita ko po sa inyo guys at balikan ko po kayo mamaya pag nakakilay na po talaga ako. So guys, I'm back. Ito na po yung kilay ko. Pagkatapos ko po siyang i-wax sa wax na to. Ito na po yung kilay ko. Ayan, tingnan nyo guys.
O diba guys, ang kinis no? Ito po talaga guys, subukan nyo po talaga ito guys. Promise, magustuhan nyo po itong wax na to guys. Sobrang ganda talaga nito guys. Itong wax na to guys. Ang dami kasi niyang pwedeng gawin guys. Winawax po siya, diba guys? Ang ganda. Diba? Wala na siyang wala na siyang mga buhok-buhok kahit na maliit talaga. Wala. O ayan. Ang kagandahan po sa wax na to guys is sobrang niyang ganda guys kasi hindi po siya talaga madaling tumubo. At kung tutubo man siya, hindi po siya maraming tutubo at manipis po yung balahibo niya pag tumutubo po siya. Kaya ko to siya nagustuhan guys kasi alam mo guys, pag nagbubunot ka kasi guys, ilang days, ilang weeks ba yun, ayan, tumutubo na siya. Pero ito guys, hindi siya talaga tutubo ng bonggang-bongga na. Pero pwede naman talaga siyang i-wax. O diba, nakita nyo naman talaga yung result niya. Ayan, diba, ang ganda talaga pwede guys. Hindi natin linisin yung mga balahibo sa kilay natin, diba? So guys, ito na po. Dito lang po nagtatapos ang vlog na to. At ito lang po yung mga kaganapan natin. At sana guys, may natutunan po kayo kahit papano. At sana, masubukan nyo din tong wax na to. Kasi, maganda talaga siya guys. Sobrang maganda. Thank you so much guys for watching. And guys, please don't forget, ayan, to like and subscribe my YouTube channel. At guys, don't forget to click the bell button para ma-notify po kayo sa mga bago kong mga videos. Sa mga bago kong mga kaganapan. Kaya guys, please don't forget to like. At sana magustuhan nyo po yung vlog ko ngayon. At saka guys, thank you so much sa inyong lahat, sa mga nanood at sa mga sumusuporta sa akin. Kaya guys, thank you so much.